guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today, I'm still with Johan. Say hi, love. Hi! Today po is a special day for my mom. It's my mom's birthday today. Say happy birthday. Kaya nagluto po ako ngayon ng special Lechon belly. Ayan. Ni-request po ito ng isang subscriber natin na viewers natin. Ilalagay ko po dito. Ayan. Ayan po siya. Napakalutong niya. Diba? Yes, sir. And we have pesto pasta. Ayan. Pampahaba ng buhay. Diba? And I have my baked salmon Maki. Ayan. Look at that, guys. Ayan. Ayan. What will you say, Han? Let's eat! Let's dig in. Let's eat. Kain na po tayo. Ayan. Ayan. Let's try this belly. Oh my God. Look at that. Sobrang lutong niya. Yes, Diba? For Johan. Wow. For me. Ayan. Let's eat. Mang tomato. Diba? Kasi guys, kakain na rin sila. So, ikakat ko na siya. Sobrang lutong niya. Diba? Ayan. Busok pa. Sarap. Oh my God. Look at that. Dahil kakain na rin po sila. Ayan. Sobrang tama lang yung pagkaluto niya. And I have meat. You want? Meat. Kasi guys, hindi ko siya kukuha ng nakaupo ko. I need to Stand up. make some effort para lang. Kasi, sarap. For Johan. Oh, so, Grabe yung luto na. For me, sarap. Balat. Ayan. sobra. Sarap niya. May special sauce din. Yung kagaya po nung sa crispy pata. Sumakat ipin ko. Baked salmon. Diba? Ang sarap. Sarap. For Cecil. Ay! Pinawisan ako, guys. Sarap nito. Is it tender, Han?
Sarap na. Malinis po ang kamay ko. At the same time po, celebration na for 1K tayo. Kaya nag-Lechon belly din po ako. Sabay na, di ba? Tipid-tipid pag minsan. Sarap. Kaming pasta tayo. For long life. Baked Maki. Salmon Maki. The best. You want the pastahan? Ito guys, sobrang sarap nito guys. Pini pasta with pesto. Ay, pini ba to? Ay, hindi pala. Fettuccine. Mahan. Yeah. Sarap. Ang sarap ng pasta. Napa-perfect ko na guys itong pesto. Ay, pesto sauce ko. Malinamnam na siya ngayon. Sarap. Masarap siya, no? Masarapan na naman po siya yung ham. Like kahapon. Kahapon ba? Hindi. Sarap. Umuusok pa siya, guys. See? Diba? Sarap. May suka at toyo. Eh, itidip natin dito. Actually guys, dapat i-grill ko siya. Ay, i-oven. Kaya lang wala kaming oven. Ay, wala yung nag-oven. Ngayon, ginawa ko, turbo broiler ba yun? Yan. Turbo boiler. Alam niyo, minsan, pag hindi ka masyadong nag-e-effort na dun siya sumasarap,
Di ba? Sarap. You can get, Han. What do you want? Nagustuhan niyo yung pasta. Ang lechon belly talaga masarap siya sa ano. Mang Tomas. Sarap ng pasta. Sarap nitong sorry sa kamay ko. Sarap-sarap niya. Kasi guys, kumakain na rin sila dun sa labas. Kaya kinuhanan ko na sila. Para sabay-sabay kami kumakain. Diba? Gusto na rin nilang matikman yung lechon belly. Yan. Umuuso pa siya guys. Sarap na. Umuuso pa guys. Diba? Yeah. Let's eat. Ito guys. Oh my god. Oh. Ito guys, baked salmon Maki. Nilagyan ko siya ng in-steam ko lang yung salmon, sriracha, Japanese mayo, and lady's choice. And then yung rice is dinurado rice.
On top is, yung dinurado rice, nilagyan ko na ng sugar and konting suka. And, yun, inalo-halo ko lang yung salmon. And then, nilagyan ko ng cheese on top. And then, itong salmon sauce natin, nilagay ko rin sa top. And then, last layer yung ebi ko. Green. Ayun. Green ebi ko. Ayun. Thank you, paring Elmer. Naging possible itong big salmon maki ko. Ayan. Sarap. Sobrang creamy niya. Sobrang sarap niya. Kasi yung tatay ko, dahil alam naman natin medyo may hina na yung mga ipin. So, gusto niya yung mga sushi, ganyan. Kasi, guys, nagpabili muna ako ng seaweed wrapper. Kaya wala siya. Mamaya kasi, magdi-dinner kami. I-clip ko na lang dito yung video. Same ito rin. Kaya lang mamaya, kasama namin yung mama ko at yung papa ko. Pati si kuya ko. Si kuya. Yung pesto, guys, nilagyan ko siya ng mushroom, century tuna, nestle cream, lots of garlic, and pesto sauce. Ayun, dinagyan ko siya ng butter. Yun lang, guys. And then, while thickening yung sauce ko, inilagay ko na yung pasta para naluluto siya at bumabalot dun sa pasta. Fettuccine pasta yung ginamit ko. Ayun, guys, sobrang busog na namin, di ba, Han? Kasi puro may rice, ito pasta, and may rice din kami. Kasi ito naman nakakaumay ng walang rice, di ba, guys? Ayun, magda-thank you na po tayo. Again, happy birthday sa mama ko. Happy 65th birthday sa'yo. Ayun, guys. What is your wish to Lola Han? Sana gumaling na yung sugot niya. Tapos? Sana wag na siya magalit sa akin. Ha? Say happy birthday. Happy birthday, Lola. Apo, Aling Leonor. Leonora na grandpa. Yun. Ayun, guys. Sobrang nabusog na naman po kami. Thank you, Lord. Say thank you, Lord, for this food. Ayan. Thank you po kay Ma'am Catherine of California, Chacha Vlogs, hello. Bioko Food Trip, King Linmar, Rodnin Infill, Bisaya Studio, Pinilakang Lakbay. Hello po, thank you for always watching us po. And thank you for always supporting po sa mga nagsusupport sa mga small YouTuber na katulad ko po. God bless po. And ayun, thank you kay Mama Sana Vlog. Pogi, sabi ni Ann Mukbang Ting. Pogi naman ni Johan, enjoy eating. Say thank you, love. Thank you po. Ayan. Ayun, thank you kay The Twins Adventure. Mirnakis Vlogs, thank you po. Kay Nanay Lucille. Say hi to Nanay Lucille, anak. Hi po, Nanay Lucille. Ayan. Thank you din po kay Jordan Carbonell, Laarni Vlog. Ayun. Happy birthday kay Ninong Mohan. Say advance happy birthday Ninong Carlo. Advance happy birthday, Ninong Carlo. You move here, love. What is your wish to Ninong Carlo? Happy birthday, Ninong. Ano kasi? Wala akong maisip eh. Sana. Good health. Good health. Nabusog na po kami. Sobrang thank you sa mga
1,160 subscribers po. Thank you so much po. And stay safe pa rin po tayo, lalo na po ngayon medyo dumadami pa po yung mga cases po ng COVID. So laging magstay lang po sa bahay, kung wag nang muna pong lumabas if wala rin pong gagawin. And all, ganun po. Ayun guys, what will say Han? Stay safe everyone. Bye!